Yo, what's up guys? It's JD here. Sa graduation nga nila ay nagpasalamat itong si Rachel, lalo na sa kanyang pamilya dahil siya ang naging valedictorian. Samantalang si Magda naman ay hindi makapaniwala dahil siya dapat ang nasa pwestong yon at hindi si Rachel. Habang nasa stage nga si Magda ay naalala niya ulit ang mga preparasyon na ginawa niya bago ang kanilang graduation. Isa na dito ang kanyang speech bilang valedictorian. Dumating nga ang mga kaibigan ni Magda at tinanong niya kung meron daw ba silang pwedeng pantakip sa mukha para di daw magmukhang nakakatakot ang graduation niya. Nagsalita nga itong si Jordan at sinabi na kaya binubuli lagi itong si Magda dahil siya mismo ang unang nanlalait sa sarili niya. Sinabi din ni Magda na kasali nga itong si Jordan sa kanyang speech. Natuwa nga si Jordan at sinabi na siguro siya daw ang kanyang inspirasyon. Pero sumagot itong si Magda at sinabi na ang kanyang lolo daw talaga ang kanyang inspirasyon dahil siya ang nagturo ng lahat at nagpalaki sa kanya. Habang palabas nga sila Magda ay tinanong siya ni Betchay kung ano ba talagang nangyari at bakit napalitan bigla ang desisyon. Sinabi naman ni Magda na nag-meeting daw ulit ang mga nasa faculty at sinabi na mas lamang daw itong si Rachel dahil madami daw siyang sinasaliang aktibidad sa kanilang eskwelahan gaya ng pagiging cheerleader at book editor. Nagalit naman si Jordan at sinabi na alam nilang linuto lang ang desisyong iyon. Narinig naman nila Magda na nag-uusap ang tatay ni Rachel at ang kanilang mga guest speaker tungkol sa pagiging valedictorian ng kanilang anak na siyang kinainisan ni Magda. Nagkasalubong nga si Rachel at Magda. Sabi nga ni Magda na wag daw masyadong mayabang itong si Rachel dahil isa silang mandurugas kaya naging valedictorian daw ito at binayaran lang din daw ang medalya. Habang kumakain nga sila ay sinabi ni Jordan na nakausap niyang kaibigan ni Rachel na si Tessa at sinabi na nag-donate nga daw ang ama ni Rachel ng mga equipment sa gym at mga aircon sa eskwelahan kaya daw ganun ang nangyari. Niyaya nga ng kaibigan ni Rachel na pumunta sila sa isang lugar dahil dun daw nakabili ang kanyang nanay ng mga pampaganda. Nagulat naman si Rachel dahil bakit sa ganitong lugar daw sila bumibili. Pumasok na nga sila ngunit nabigla si Rachel dahil nakita niya si Magda at mga kaibigan niya na nagtitinda ng mga sabon na pampaganda. Sinabi naman ni Rachel na kung sigurado daw ba sila sa kanilang binebenta dahil kung titignan daw ang kanilang mukha ay mukhang di ka panipaniwala. Sinabi naman ni Magda na umalis na sila dahil nakakasira lang sila sa kanilang pagtitinda. Sinabi naman ng guard ni Rachel na wag makialam itong si Jordan. Ngunit naginit biglang ulo ni Jordan kaya sinuntok niya ito na agad inawat ni Magda. Naggalit nga si Magda kay Jordan dahil sa sobrang init daw ng ulo nito. Sabi naman ni Jordan na siya nang tinutulungan, siya pa ang galit at siya umalis. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, ay pindutin mo ng subscribe button para lagi kang updated sa mga susunod nating upload.